ang taon na. Hindi so, ba kayo nagtataka? 3,000 lang ang personal, ang tauhan na nangyayansang ito. Bakit? Para madaling kontrolin. Di ba? Para gawin sindikato! Ito ang Ayan, isang magandang magandang araw o gabi sa ating lahat mga kababayan, mga kasulit, Maligayang maligayang pagbabalik sa ating channel. Ito na nga mga kababayan, lumabas na po ang tunay na kulay. Kung ano po ang mangyayari sa 2028, ito na po talaga. Matagal na po natin itong uh, nareaksyonan actually mga kababayan. Ano ho? Ito po talaga ang kanilang plano. Kumbaga, uh, uuratin lang muna nila Itong si uh, Vice President Sara, kumbaga bubugbugin po, bubugbugin po ang ating bida dito, mga kababayan. Napapansin ninyo, no? Ang dilawan at ang pulahan ay sabay-sabay uh, po silang bumabakbak dito kay uh, Vice President Sara Duterte. Isa po yung maliwanag na indikasyon po ano ho, na talagang ang nag-unitim po talaga ay ang pula at ang dilaw, no? Kaya nga ang tawag sa kanila ay pulangaw. Tama mga kababayan? Tama o tamang-tama? Ngayon, ano ang ating mga katibayan dito? Himay-himayin natin ngayon mga kababayan. Una, yung latest PA, uh, Pulse Asia survey, lumabas po ano ho, si uh, Senator Rafi Tulpo, abay, eh, uh, lumamang. Pero, uh, uh, <laughs> statistically, statically, uh, basta tabla sila sa statistic, no? Tabla po sila sa statistic po kung uh, pag-uusapan. Pero, gahibla. Gahiblang lumamang itong si Rafi po. Bakit po uh, sinasabi nating tie or tabla sila? Sapagkat mayroon po dyan, uh, mayroon pong dagdag bawas. Este, <laughs> <laughs> hindi po. Mayroon po dyan margin and error. Kumbaga, may uh, minus plus po dyan na nangyayari. Ngayon mga kababayan, paano na sa BBMR? na ito talaga ang kanilang gusto. At pati si Tambaloslos ay iyak pala dito, no? At mukhang mabubugok talaga ang itlog niya dito. <laughs> Bakit? Yan ang ating re-reaksyonan sa araw o sa gabing ito kung anumang oras darating sa inyo ang ating live stream. Samantala, mga kabimar, sa mga bagong pasok dito, ay binabati ko muna ang mga nandito na ngayon. Naka, nandito na kaagad sa ating uh, live stream. Ano ho? Hindi nag-ano dito sa cellphone ko, ah. hindi nag-notify talaga. Okay? Ayan, babatiin mo na natin ang ating mga ano para lalong maasar itong mga itong mga tulongges na mga trolling, no? Itong walang magawa sa buhay kundi tumanggap ng pera na galing po sa mga tambalos-los na mga politiko. Ano ho? Magandang gabi sa ating mga troll. Ilan na ang mga pumasok dyan ng mga troll? Present naman kayo dyan. <laughs> Uunahin ko na kayo pagabate, uh, Sa ha? Sapagkat eh, lagi kayong nag-atatampo na mababasa ko sa comment section eh. Dito kayo mag-comment sa live. Kasi pagka live, mapapansin kayo. Pag dyan naman sa hindi na live, tapos na yung live, abay, hindi na kayo mapapansin kahit mangangawa-ngawa kayo dyan, ha? Ayan, magandang gabi dito kay Lugrasya Pamitang, Yosidarika, Jasmine, Lourdes Espahas, Gian Nini, Cebuana Gayodako, Lord this is Allan Lord's Pass Nitz G Nilda Nilda Ah uh, ano? Relina Cayetano ayon Senador Cayetano ha Crisencio Prado Pero ni Bunina J Vilaco, Fox Queen Ah uh, Ron Ano Ronie VT yan. Kami maala Ano tong isa. we uh Weishids. good morning po. Nasa ibang bansa yata siya, no? Ah uh, yan. Janet Parciles Jandritcha ano to? Sugarol. Good evening po sa inyo lahat, mga kababayan na. Ah. Ayun po, ang ating uh, mga first comer na nandito na po sa ating live stream. Like like na po tayo mga kababayan. Ano? Pag-uusapan po muna natin ngayon. Hmm? Ito pong nagba-viral po sa mga social media. Aba, ano ang inyo masasabi dito mga kababayan, no? Anong inyo masasabi dito? Ayan. Tapos na tayo magbatian ha. Diretso na kagad tayo para hindi na masyado mabuisit ang ating mga troll, ha? <laughs> Mag-like naman kayo mga troll. Kung ayaw nyo mag-like, mag-dislike na lang kayo, ha? Para naman eh, masaya-saya ang ating uh, gabi dito. Sa mga hindi ko po nababati, mamaya-maya na lang pagkatapos no, ng ating topic para hindi masyado mainip ang iba sa atin. Okay? Ito mga kababayan, no? Umpisa natin dito ang ating uh, video ngayon. Okay ba? Malinaw? Malinaw ang video at ang ating sounds? Okay ba sa inyo lahat yan? Malakas ba? Mahina? Para may-adjust na po natin mga kababayan. Okay lang ba? Ito, nasabi ko na ito mga kababayan na ito po talaga ang mangyayari. Sapagkat ito pong si uh, Rafi Tulpo ang isa po lang talaga sa maaaring makatapat kung tungkol lang din sa kasikatan ng pag-uusapan. Dito kay Vice President Inday Sara Duterte. Uh, nasabi ko na rin po ito noon na talagang malaki po ang chance mga kababayan na i-adapt po ito no ng mga Marcos or itong ang administrasyon ngayon. Ito yung kanilang gagawing manok pagdating ng araw. Napakalaki po talaga ng chance. Kasi kung talagang susundan mo yung trend, ano ho? Kung susundan mo lang yung agos ng uh, politics sa ating bansa, yung mga patapos na, no? Ang kanilang panunungkulan, mga pangulo, ay huwag naghahanap po yan dyan sa kanilang mga kaalyado. Unang-una, sa Senate, sa Congress, at basta sa kalyado nila kung sino dyan. Sa Senate, hindi obra kung si uh, Subere, di ba? Sa Congress, hindi rin obra kung si Martin, di ba? Andito nga ngayon, papakita ko sa inyo ang latest survey, mga kababayan. Tinan nyo itong ano ha. Ayan. Ngayon, sabi ko noon, ako eh ano lang naman eh, dati naman hindi pa naman tayo, hindi pa naman natin 'to nabubuo, no? Hindi pa naman natin 'to nabubuo na maaaring siya nga, pero mayroon na tayong para bang uh, pagtingin sa hinaharap na mangyayari at mangyayari ito. Until ito ngayon na inyong mapapanood. Kayo na ang umusga kung may basihan ba ang akin sinasabi noon no sa mga matatagal ng mga KBMR natin diyan at matatagal ng nanonood sa atin dito no okay ang audio hindi masyado malakas hindi rin mahina malinaw at malakas okay sige larga ito na o. pakita ko muna to sa inyo ha Ayan, siguro yung iba sa inyo, nakita nyo na po ito. Ayan, yung picture na magkatabi, silang apat. Ayan, no? Magkakatabi, si Marcos at saka si, si uh, Rafi, Senator Rafi Tulpo at itong si Lisa First Lady at ito namang asawa ni Tulpo na hindi natin alam kung pang ilan ba to <laughs> kasi mayroon po mga kababayan na ano di ba mayroong lumabas na mas nauna pa dito na asawa niya no kaya mga kababayan ito masasabi ko sa inyo no napaka napaka ano no napakalaking chance kahit itong si Rapi Tulpo pa ang itapat nila Sabihin na lang natin ngayon, lumamang pa yan si Rapi Tulpo ngayon. Ha? Kasi kung titingnan niya mga kababayan, isa-isahin niyo lahat ang maaaring makatapat ni Vice President Inday Sara. Walang iba kundi si Senator Rapitol pulang lang. At pag ito na po mamaya ang lumabas, marami po rito ang maaaring itanong sa kanya. Tandaan po ninyo, mayroon po tayong batas no? na dapat hindi ka pa nakasuhan or hindi ka pa sentensyahan sa isang kaso. Dahil may tinatawag po dyan na moral torpitude. Okay? At hindi ko naman alam po, no? hindi ko pa actually, hindi pa abot ng aking research. Pero may naririnig na po tayo na di o mano, no? may kaso po ito at nasintensyahan. Nagigits nyo na mga kababayan kung saan pupunta ang ating pag-uusap. At ito pa, mayroon po itong anak na nagsasalita sa social media at mga na-interview na po ng iba't ibang mga vloggers. Pag Dating po ng 2027, 2026, hindi nyo mapipigilan maglalabasan at maglalabasan lahat ng mga itinatagong baho ng mga politiko. Tandaan po ninyo yan. Napakarami na pong mga politiko na mga sikat, magagaling, pero ah, nangunguna sa mga sorbe. Pero pagdating sa bandang dulo, pag nailabas na ang kanilang mga tinatagong lihim, No? Tingnan niyo dati si Mayor Lim. 'Di ba? Kumandidato yon ng pagka-presidente. Nilabasan lang ng issue na Chinese, 'di ba? O ganun din si Vice uh, ah, si, ano, si Senator Grace po. Nilabasan din ng issue na American citizen. O, si Binay naman, kung ano-anong mga nilabas. Ganon din si, si Villar. Mga sikat po ito ha, mga kababayan. Napakalakas po ng chance nilang manalo nung araw ito kaya si Senator Rapi Tulfo. Sa tingin nyo kaya, sa dami-dami ng kanyang mga naimarites, at ito pa ang matindi dito mga kababayan. Kung manunood kayo sa Rapi Tulfo in Action, ngayon, itong latest na, ah, nung nasa TV na sila, nasa YouTube na sila, at mag-backward uh, kayo dun sa dati, hindi po ganyan. Hindi po ganyan. Ngayon, nauso na po, lagi na lang po yung, Pinubugbog ng asawa, hiniwalay ng asawa. ganon na ganun. As in parang personal matter, personal na pag ano na yan eh. Nagbabiral kasi nga gustong gusto ng mga Pilipino yan. Mahilig sa Marites eh. Yung away ng may away na mag-asawa. No? Tapos tinutulungan niya, binibigyan niya na eh. Ganun, ganun na mga nagbabiral, di ba? Pero ang tanong, ikaw ba wala kang isyo sa yung na unang asawa, ay eh mayroong nagsasalitang na unang asawa, nako. Ayan. Bago natin tulak, mga kababayan, comment nyo nga, ano masasabi nyo sa ninyo nakikita ngayon na picture na yan? Ayan, no? Magkakatabi silang apat. Sasabihin ng iba dyan. Sinasabi, narinig natin sa iba nating mga mga kasamang vlogger, sinasabi nila, nag-meeting lang naman, ano masama doon? Wala naman masama. Oo, nag-meeting lang naman, wala naman masama. Pero, wala rin naman masama siguro na ang taong bayan mag-isip. At sasabihin ng taong bayan, ang meeting nyo na yan, yan na kaya ang pasimula ng pag-uusap ninyo para sa 2028? Tanong lang naman yon. Ngayon, masama ba yon? Di ba mga kababayan? Kung masama yung, kung, kung minamasama ng ibang vlogger, mga tambalus ng na mga vlogger, insaymada vlogger, may narinig ako tayo eh, yung isa nga kakilala pa natin eh. Kasama pa natin dati. 'Di ba? Na to na lang kasi hindi naman tayo magkaaway, no? Pero tingnan niyo ha. Tingnan niyo. Ito na, mga kababayan, ang susunod diyan. Ito alimbang nauna dito. Ito bang picture na to o ito? Tingnan niyo mga kababayan, ha. Yan, 770 na pala ang ating viewers, 169.70 to ang ating likes. Baka naman guys, lahat po ng 717 mag-like. Wala pong bayad yan, mga kababayan, no? Fox Queen at uh, Bilin Kadagan, no? Shout out sa inyo. Ito, ayan, itong tinutukoy ko. Ito, mga kababayan, no? Ayon dito sa lumabas na sorbe, Tolfo Top Choice for 2028 Presidential Race in Pulse Asia Poll. VP Sara Iklos second. Si Ayan, mga kababayan. Ayon pa dito, si Rafi Tulpo, broadcast journalist, turned senator, now leads the names of possible contenders in 2028 Presidential Race. Ayan, mga kababayan, ano ho? At ituloy uh, e, na nga lang natin, ano, e, ano na lang natin, short shortcutin na lang natin ito. Pumapangatlo dito si uh, dating presid uh, Vice President Lini Robredo. Pangalawa, si Vice President Sara sa magkagahibla lang po ang ano nila. One point lang po ang nilamang ni, ni Marcos. Ngayon mga kababayan, doon sa one point na yon mayroon pa dyan margin in error. No? So, it, kumbaga, statistics talaga mga kababayan, tayo pa rin sila. No? Despite ng matinding paninira, pinagtutulungan si Vice President Inday Sara Duterte ng dilawan at pulahan. 'Di ba? Itong mga pulangaw nagsama-sama. Oh. Aminin niyo mga pulangaw, 'di ba nagsama-sama kayo para gibain ang mga Duterte, lalo na si Vice President Sara Duterte. Oh, kung ayaw nyo aminin, bahala kay sa buhay ninyo. Ito, ha? Ah, Nakukuha ni Rafi Tulpo daw yung Luzon at Visayas. Pero pagdating sa Mindanao, nilampaso siya dito dahil uh, 70%, 72%. At ang nakuha lang ni uh, Tulpo dito ay 18%, mga kababayan. Napakalaki po ng margin. So, wala na tayong pag-uusap dyan sa Mindanao. Ang maaari na lang gawin ni Tulpo dyan ay makakuha man lang ng kahit kakapiraso kahit tonte, no? makakurot man lang dyan. Hoy, mga taga Mindanao, mga kababayan, no? Ibubuto nyo ba ang mga tolfo? Sige nga, kung halimbawa nanonood kayo rito sa ating channel, ibubuto nyo ba ang mga tolfo? Hmm? Or itong si Rafi Tolfo, kung sakasakaling dumating ang, ano, ang presidential election? Ayan, no? Ah, hindi natin alam kung alin ang nauna. Nauna ba itong sorbin na inilabas? o yung picture na to. O, ano ang relasyon ng picture na to at saka yung sorbi na lumabas? Mga kababayan, kayo ang sumagot dyan, ha? Ito. Ito nga yung pinakaano niya, no? Rafi Tulpo leads latest pulse Asia sorbi for presidential race. Ayan, ayan po siya, oh. 35% si Rafi Tulpo, si uh, VP Sara, 34%. Ayan, si Lini Robredo, 11%. Pangatlo. Si Amy Marcos, 5%. Si Manny Pacquiao, ilan yan? 2% ba yan? 1%. Ayan, nasan si Tambalos, Los? Ah, andito, andito. Wait lang, guys. Ayan, ito. Ito yung ano, asa ah, saan na ba yan? Hindi na pwedeng ma-zoom in to, no? Ayan, no, mga kababayan. Ito, ito yung uh, picture nila, no? Anong ko nga, ha? Oh. ko lang sa inyo ng maige, no? Dito sa picture na yan, ayan, no? 2028 elections, presidential preference. Rapitul po, 35.0%. Uh, Pipisara pangalawa 34%, Leni Robredo 11%, Jaime Marcos 5%, Manny Pacquiao 3%, Robin Padilla 2%, Risa Hunteberos 1%. Martin Romualdez parang may ganun, ano yun minus minus 1%. <laughs> kulilat na kulilat. Ito pang si uh... Si Risa Hontiveros, kulilat din, mga kababayan. Itong dalawang ito, ah, mga kulilat sila, tapos ito yung napapakaiingay. Matindi po ang banat ito. May mga, ang mga vlogger nito, matitindi po. nho. Itong si Tambay, eh. ang daming vlogger nito eh. Ah? Ang daming vlogger nito. Ito naman si uh, Risa. Abay, marami itong mga vlogger din. Oh, yung mga dilawan. Tingnan nyo, mga kababayan. Tingnan nyo yung mga post ng mga dilawan. Yan, para kay Risa yan. Eh, tinignan nila. Matindi na yung grandstanding nitong dalawang ito. Abay, nasa kulilat pa rin. Isipin nyo ha, mga kababayan, nagsama-sama na itong mga ito. Ha? Nagsama-sama na ito para bumakbak dito kay Vice President Inday Sara Duterte. 1% lang ang nilamang ni Rafi Tulpo na wala namang bumabakbak. Sino bang bumabakbak pa kay Rapi Tulpo? Eh, si Kabutas lang naman yata eh. <laughs> si Kabutas lang ang bumabakbak sa kanya, mga kababayan. Kilala niyo si Kabutas? Hmm? Biruin nyo, si Kabutas lang ang bumabakbak sa kanya. Ha? Ah? 1% lang ang kanyang nilamang kay Vice President Inday Sara Duterte. Samantalang si Vice President Inday Sara, tinambakan na po nila ng mga vlogger, ng mga bangag na mga vlogger, mga bayarang vlogger, mayroon pa mga galing mental na vlogger. Oo, tinambakan na nila lang lahat ng mga mga kalaban si Vice President Inday Sara. At ano nangyari? 1% lang. Papaano, ha? Papaano kung gumalaw na ang mga galit dito kay Rafi Tulpo? Papaano ngayon kung lumabas ang isang <coughs> Sorry po, excuse me yung panganay na anak nito. Napanood natin, di ba? Maglalabasan to, maniwala kayo mga kababayan. Maglalabasan ito. No? Lalabas ito. Pero mo sabi ng isang anak, di ba? Binibigyan lang daw yata sila ng pera para manahimik. Yun ang narinig natin doon sa mga vlog na yon. Tingnan natin, pag lumabas ito at paano tatanggapin ng taong bayan, aba eh, Pilipino, taong bayan, talagang wag naman kayo masyado, wag naman tayo masyado magpahalata na talagang napakaano talaga natin. Wala na tayong wala na tayong sense of ano, yung parang kahihiyan, no? Moral uh, sins sense of morality, wala na tayo pagka nagkataon, no? Ha? Bakit? Isipin niyo 'yan, yung kanyang pinaglalaban, ha? Pinagtatanggol niya itong mga kababaihan na minamaltrato at inaambandona ng kanilang mga asawa. inyet may ganito ka palang isyo. Ha? Huh? Ano sa tingin ninyo mga kababayan ang implikasyon nun sa ating mga Pilipino? Well, sa pagkakaalam ko, ang Pilipino ay mataas po yung pagkiling o pagtrato sa moralidad. Unless, kung wala na talaga tayong moralidad. Comment nyo nga mga kababayan. Sa kulang-kulang 1,000 na viewers ko ngayon dito sa live at sa mga magre reply nito, pakicomment nyo nga dyan, naniniwala pa ba kayo na mataas pa rin ang moral ng ating mga Pilipino pagdating po sa usapin ng mga asawa na pabaya, inabandona ang kanilang mga asawa, pinabayaan ang kanilang anak? Mataas pa ba? Naniniwala pa ba kayo na ang mga Pilipino mataas pa rin ang moral or mas mataas pa rin yung kanilang kagustuhan na maging maayos tayong pamilya? Comment nyo dyan mga kababayan. At dito no, dito lang sa picture na to, mukhang paiyak na dito si ano si Tamba, 'di ba, mga kababayan? Kasi tingnan niyo ah, Ginugroom siya dito eh. Mantakin nyo ah, antin din ng kanilang mga antin ng kanilang mga daan, ang dami oh. Yung isa daan sa train, 'di ba? Railroad. Railroad ang ginagawa ni tambalos dito, mga kababayan. Alam niyo ba ibig sabihin ng railroad? Walang traffic, ha? May sarili siyang daan. Ano 'yun? Papunta sa Chacha, ha? May bukas, ah, re-reaction na naman natin ang Chacha. Paano siya dito napahiya lalo, no? Oh, kita mo? Ito naman kay Tolpo, aba, placing ano ha, placing safe. Kumbaga, dumadaan siya ngayon ng mga, kung tawagin ng mga Pilipino, shortcut pero lungkat. Mahaba, mahabang daan ang kanyang tinatahak para umiwas ng traffic. di ba? Diba? Ganun ang ginagawa nito, parang iwas ng traffic, iwas ng traffic. Nandito yung traffic, sa lugar na ito, ah, iiwas siya, dito siya. So, instead na makapag-shortcut siya, hindi siya makaka-shortcut. Lalayo siya ngayon. Diba? Ganyan mga kababayan ang ginagawa ng Rafi Tulpo. Kumbaga, iwas muna uh, para maiwas siya. Pero tandaan ninyo, pag lumutang oras na dumating ng 2027, hindi hindi maaaring hindi hindi maaaring pag tumakbo ito ng pagka-presidente, hindi maaaring walang lalabas dito na isyo. Yung isa nga, 'di ba, yung isang artista, 'di ba, nagsalita rin 'yon. Oh. Tapos may asawa na siya. Paano pang pa citizenship nito? 'Di ba naging 'di ba nanirahan din sa Amerika? Alam nyo napakarami po mga kababayan. Hindi ka lang ngayon napupukusan dahil hindi ka pa ano eh, hindi ka pa nagpaparamdam. Pero once na lumabas ka na talaga mamaya, ay, talagang pasensyahan tayo. Yung PCSO pa, ha? Yung PCSO pa, umpisa napakatapang mo, no? Ha? Napakatapang mo. anan ah, nandito yung ano, ito tong babaeng naka-orange. Ah, yan, no? Oh. Pakita ko muna sa inyo. Mas may maganda rin itong picture, eh. Ito siya, oh. Ito siya, oh. Yan! <laughs> yan! Yan! ba diba, sabi niyan, Mel! Sama-sama tayong maging milyonaryo. Ngayon, inimbestigahan mo yung mail, di ba? Nainamin na hindi naman daw yon ang totoong nanalo edited yung picture. Ha? Ano? Ayan o, maliwanag yan. Yan. Kasama mo ngayon no? <laughs> Magkatabi kayo oh. Ay, hindi pala. Katabi pala ng asawa mo. Uh, pang ilang asawa mo ba yan? Hindi, tatanong lang naman ha. Pang ilan ba? Kasi, si, sino ba yung, yung nagsasalitan on? Kila Kai Spencer? Nakalimutan ko na si kay, sila kay Spencer tsaka si uh, kasamang Jojo de Guzman, kabisado nila ito eh, yung kay Tulpo. Yung, na-interview nila yun eh. Sino ba pangalan noon? O. Oh. Ayan. Dami, di ba? Ang daming ano. Ang daming. <laughs> Come to life. Gusto mo ba itong dagway na to? <laughs> <laughs> Praise one nga kung gusto ninyo ito. <laughs> Muragbake. <laughs> <laughs> Yan. Dito pa lang mga kababayan na ah, kung tutuusin itong dalawang mag ano mag <laughs> magpartner aba si Tamba at saka si Kuting mukhang pinahiya na dito si Kuting mga kababayan sa picture na to. Kasi aminin man niyo sa hindi nagsisind na po ito ng kahulugan na ano na malamang sa malamang Kuting ay Tamba itsapwera ka. Pag hindi ka nagtagumpay dyan sa PI mo, <laughs> ha? Ngayong itong PI mo na to, bukas re na natin. Guys, bukas sa abangan ninyo yung tungkol dito sa PI. Nako, dito si Tamba talaga. Lalong iiyak dito. Dahil ko na natin. <laughs> Nakompleto ko na yung research. No? Actually, ngayong gabi pa lang, isa-isahin ko na lahat yon para bukas. No? Sa tanghali, bakbakan natin yung sitamba na yan. Kasi umiiyak na sila eh. Ha? Umiiyak na sila. Binanatan ba naman sila ayon sa sorbi? Mga Pilipino. Ha? Sa kabila ng... <laughs> sa kabila ng pinaulanan nila ng ayuda, ayaw pa rin sa PI nila. <laughs> Pero imo ba naman? Napakatanga mo naman Pilipino. I-PI na nga. Alam mo ng PI. Ano ba may ibig sabihin ng PI? O. Oh. Tapos gugustuhin mo na? Pini-PI ka na nga. Gusto mo pa rin? <laughs> pinipi ay ka na. Gusto mo pa rin? <laughs> Nakakahiya ang mga Pilipino, ano? Pinipi ay na, gustong gusto pa rin. Nako! Gising-gising din pag may time, mga kababayan. Hindi po pwedeng ganyan, natutulog-tulog tayo sa pansitan. Aba. Ha? Okay, tuloy natin. Ay, bakit yan Stayin ka na dyan? <laughs> Maraming may type sa'yo, ha? Ah. Pag nakikita yung ganyang picture, talagang <laughs> maraming maraming nga uh, napapakain ng marami dahil nag, nagiging dessert. <laughs> yung mga tambalos-los ng mga troll ng mga bayaran, dessert nila to yun. Dessert nila yan pag kumakain sila. Sarap daw yan na dessert. <laughs> Ay nako. Asa na yan? <laughs> Okay, tanggalin na natin dyan. Baka... <laughs> Natawa si Skyline Pigeon Fly. <laughs> Eto ah. Eto mga kababayan. Eto. Tingnan ninyo ha. <laughs> Sabi dito. Na, pasintabi sa mga kumakain na Nakita ko lang yung comment ni Agosto Quince. Kalibangong kuyawa. Kalibangon daw siya. o oh, yung hindi mag-like, mag-like muna kayo. Yung hindi magla-like, ipapa papalaminit ko ito sa sa ano ninyo, sa bahay ninyo. <laughs> like muna kayo pag hindi kayo nag-like. Sige. Sasama ito sa panaginip mo. Yung ganyan. <laughs> ha, sige. Sige, mga kababayan. Nag-like na kayo dyan, ha? Pomskyot Like, like na <laughs> Bagman, mag-like na kayo, ha? Kain <laughs> tayo, sabi ni Ram. <laughs> <laughs> like kayo ha. Pag hindi kayo nag-like, bahala kayo sa buhay niyo. <laughs> ito mga kababayan, kung paano rito, napahiya itong si Rapi Tulpo ni Bifi Inday Sara. Panoorin natin na, Panoorin natin mga kababayan, sabay-sabay. Matindi po ito, promise. Akala lang natin, ganito lang po ito kasimple. Himay-himayin natin. actually nangyari po ito nung nakaraan pa no kaya lang dito po sa dito po sa dito po sa puntong ito alam nyo ba tahimik na napahiya si senator Rapi Tulfo dito kay Vice President Inday Sara Duterte paano nangyari panoorin natin yung hearing po ito nung budget mga kababayan I would like to put on record my manifestation of support for the budget of DepEd as a courtesy to our Vice President, Sara Duterte. However, I have some few questions and suggestions na kailangan ko pong erase. Sabi dito ni uh, Hovincia Pandorovic, BMR, galit na galit si, si Mintal. Pangit, nagagalaiti. <laughs> wala na, napanood ko yung, yung huling banat niya sa akin. Wala na, sabaw na, sabaw na. Sabi ba naman sa akin, oh? may, mayroon akong na, narinig sa niyo, niya, oh? Ikaw, BMR. Kailan ka lang ba, ano? Ha? Dati, gani, dati vlogger ka lang naman sa Manila. Uh, ano ka lang, ha? Clearing-clearing ka lang, ha? Kailan ka lang ba naging, ano? Nung nakapunta ka dyan kay uh, PRRD. Kailan mo lang nakita si PRRD? Ganyan ka na ngayon, basta. ha? E ano ka lang naman? Umaasa ka lang sa mga super chat, mga palipad mo dyan, paawa-awa ka dyan. Sabi ng ganon. <laughs> Natawa ako, sabi ko. Ah, na. na. Wala na. Nalusaw na talaga itong mental boy na to. Ha? Nalusaw na talaga ang kanyang ano, utak, mga kababayan. Sabi ko sa isip-isip ko. <laughs> natawa na lang ako eh. Alam mo ba, kung nanonood ka ngayon, kasi nanonood to eh. Nanonood ng kanyang mga alipuris eh. Nakakalungkot eh. May mga alipuris itong mga iskun yan. Nakatulad din yung galing mental din yan. Yata mga utak eh. Ha? Ito ah. alam ko nakikinig dito yung mga mga alipuris nitong mga iskunyan din, nakakalungkot. Para, ako nalulungkot ako para sa inyo. Kasi hindi naman tayo nagsama-sama kay isko dyan dahil kay, kay mental eh. Pero ngayon, andyan kayo kay mental tapos kumbanatan nyo kami, no? Ganun-ganun na lang. Sabi pa naman ni mental, ako daw eh, papaawa daw ako. Uh, umaasa lang daw ako sa mga pakulay, paawa daw ako sa mga pakulay, super chat. Kahit anong gawin kong paawa dito, ha? Magtatatumbling mga rito kung walang magbibigay, walang magsu chat Kung walang magkukusa, wala pa akong magagawa, ha? Pero, kay may mag chat dito sa akin, wala, Makita mo, makinig ka, mintala. Masaya ako sa aking ginagawa. Bakit? Kasi kumikita naman ako sa mga views. 'Di ba? Nagkakaroon ng ads yan. Hindi ako plastik, gusto ko may mag-superchat. Uh, kaya lang hindi natin pwedeng mapilit yung taong bayan eh. Kung ayaw talaga nila mag-super eh, wala kang magagawa, di ba? Pero nung ka, ah, na maliitin mo yung pag-aasa namin sa super dahil yun naman ang naturalisa. Bakit? Nagtatrabaho kami dito. Ikaw, saan ka umasa? Gago umaasa ka sa politiko? O ano? Saan mo kinukuha yung pang-ano mo, panlalaki mo? Ha? Ah? Ito namang mga lalaki na mga nauuto nito, nag-inuuto pala ito. Ito pala ang inuuto. Tuwa-tuwa naman itong mga animal na mga tamad, ha? Kasi pag sinupsup sila nitong mental na 'to, babayaran sila. Tuwa-tuwa naman. Di ba? Oh, ayun ako. Ito pasintabi po ha, sa mga bata dyan. Video pikit-pikit nyo muna ng tingin Maliwanag pa naman sa sikat ng araw, 'di ba? Mga vlog nito sinasabi. O bigyan niyo ako ng pera, pang lalaki ko lang gago talaga, 'di ba? O gaga kasi babae, binabai. Eh, Ay hindi, hindi rin babae, hindi rin lalaki. Ano ba 'to? Baka chokoy. Uh, <laughs> Alam niyo na panood ko lang minsan 'yon eh. Kaya sabi ko, wala oh, na. Nalusaw na talaga utak nito. Natuluyan na. Ayan, maliwanag pa sa sikat ng araw. Proud ako dito. Umasa man ako sa super chat, na bihira naman nagkakaroon. <laughs> Saksi naman kayo rito eh. Di ba mga kababayan? Ayan, si Duke Jarlan dito. Ludi Santos. Ayan, si Lajin Carino. Ati Lourdes. Pumskiot. Saksi kayo rito. Araw-araw kayo nandito. Pagka naglalive ako. Di ba bibihira naman nagpapakulay sa akin? O, oh, bibihira sa akin super nagsusuperchat. Kahit magtatambling pa ako dito, kung walang magbigay, anong gagawin ko? Pero nung ka, ha? Nung ka, natatanggap ako ng pera na galing sama-sama. Especially galing sa mga politikong tambalos-los. Gago. Pag ako. Ang tapang-tapang mo dyan sa ano, palamura ka sa... sa... harapan ng live mo eh. Nagtatago ka naman. Nagtatago ka naman eh. Takot ka ba sa kasuhan ka ng isiminay sa pamimikyos mo? Ayan pala si Doc Jarley oh. Ayan si Doc Jarly. Diba Doc? Naalala mo nung in-invite mo kami ng uh, magpakain ka dyan sa San Lazaro? Nakasama natin ito? At para itong basang sisew? Gaganong-ganon ko doon? Parang ano, ano ito eh, yung tuta na gaganong-ganon? Oo, totoo mga kababayan. Alam mo yung mata nito pagkano, pagkana nasa labas? Hindi maka, parang ano to eh. Alam mo yung parang wild na chicken? Oo, ganun. Yung, alam mo parang minuminuto o eh, mayroong, mayroong tatarget sa kanya na tirador? Guga daw, sabi ni Edgar <laughs> Llanera. <laughs> Naguga. Naguga na. <laughs> <laughs> Sabi naman ni Pomsigit, papadinig ko. <laughs> eh kung may makakarinig, kung wala, di wala rin tayo makakawa. <laughs> Nagpaparinig ka ba? Sabi ni Pomsigit. <laughs> Ba't mo kinomit yan eh? Hindi, <laughs> eh, totoo lang naman tayo rito, di ba? Wala naman talaga, bibihira naman eh. Bibihira naman talaga, totoo naman eh. Yes, si... Uh, Brother Jarly, Jarly, Doc Jarly G, di ba? Mas marami pa nga ang mga nagsusuper chat dyan. Kasi nga, magaling naman kumanta, sikat yan eh. Di ba? mauusay kumanta yan. So na i-entertain sila. Pero ako rito, mga kababayan, kay may mag-super chat, kay wala, masaya ako rito sa aking ginagawa. Kuntinto na po ako. No? Kasi ang aking pong binubuwa, ang aking pong kinikita rito, ay sapat naman para makakain naman kami. Kasama ng anak, may trabaho rin naman, ibuhay buhay kami. Kasi may matino naman kaming ano, hindi uh, naman kami maano, maarte sa pagkain. Kung ano yung maari lang namin makain, yun lang. Pero yung mga ano pa diyan, no? Wala yun, no? Kaya masaya kami. Okay, tuloy na natin mga kababayan. Dito sa bidyong ito ay simpleng napahiya si Rapi Tulpo. Pero mukhang binaliwala lang niya eh. Naku mga kababayan. Punta lang natin na sa bandang dolo. Pakinggan nyo muna ito. Oy, nagpakulay na tuloy si Nishiosa. <laughs> Ito bang bili mo ng kok? Tasabihin <laughs> na naman yan ni ano. Ayan na! Ayan na! Nagpapaawa ka kasi. Tasabihin ni Mintal yan, Ma'am Nishiosa. <laughs> Ito kasi si Coms cute eh. <laughs> Binooking pa tayo na nagpaparinig daw tayo. Ayan tuloy, narinig tuloy tayo ni, ni Hahaha. Ni, <laughs> <laughs> Natawa ako sabi ni Nayeli. <laughs> Grabe kasi kayo eh. Oh. Okay. At saka bakit ba? Normal lang naman yan eh. Normal lang naman yan. At least, at least hindi kami nangihingi ha, sa mga politiko. Hindi ka tulad sa'yo. Ikaw na mental ka. Oh. Sige nga eh, paliwanag mo. Saan ka, nang, saan ka nakakakuha ng pera na pinang susup mo sa mga lalaki? <laughs> Ang dugyot mo, ni ka. Di ba? <laughs> Ay nako, alam mo, alam mo, baklang haliparot. <laughs> baklang haliparot, ha? Na nakataka sa mental. Ayan no, si Lodi Santos. Hindi obra yung ano mo, dahil si Lodi Santos mula noon hanggang ngayon, ha? kasama na po natin yan. Kasama ng Barateros, ha? Ikaw, sampig ka lang sa mga eskonyan. Ikaw pa ngayon yung parang nagagaling-galingan. Wawa naman dun sa mga eskonyan na natangay mo, ha? Natangay mo dahil sa style mong bulok. Kasi if I don't do that, I'll be remiss of my duty as a senator na nilapitan ng maraming mga magulang na mag-aaral sa public elementary and high school para ilabas yung kanilang mga hinaing na karamihan sa mga magulang na ito ay mga may hirap. Ito mga kababayan, igliin natin ng konti, mahaba ang video. Ito po ay uh, budget hearing noong panahon na inatinan po ni Vice President Sara Duterte ng DepEd. Ano ho? Dito, iginigit ni Rapi Tulpo na dapat daw no, magkaroon ng mimo ang DepEd na bawalan ang mga teacher dito nga sa PTE meeting na lagi daw pong nag-announce ang mga PTE na mag-ambag-ambag uh, para sa electric fan, taun taon na lang daw po yun. Ano ho? Sinagot siya rito ni Vice President Inday Sara Duterte kasi nga pinagyayabang niya na matagal na naroon niya itong alam at may mga, uh, mayroon siya rito mga supporting evidence na galing pa dati kay uh, Armin Luistro noong panahon ni Noynoy yung Deputy Secretary noon. Ngayon, nang maging Senador na raw siya, ito na raw ngayon, gusto niya raw ngayon makagawa o may, kung ano daw ang kanya may tutulong. Dito, makikita niyo mga kababayan na tablado siya rito ni Vice President Inday Sara Duterte. Tay ka lang ha. Kusurkatin natin ng konti. Ito, ha? At uh, merong mga PTAs na nag-i-impose na mga Uh, contributions because they they're saying that they are a private organization and uh, meron na po kaming mga ongoing investigations uh isa na po dito sa region 3 where the teacher uh, involved has resigned and uh, Sir, the case, excuse me let me catch you up hindi lang po sa region 3 sa lahat po ng uh, lugar sa Pilipinas when i posted Uh, sa Facebook page ko, yung reklamo ng mga magulang na pumunta po sa radio program ko Wanted sa Radyo, pinaha ako ng mga comments from parents all over the country, stating that, pati sila sa kanilang eskwelahan, yes, meron daw po talagang tinatawag na voluntary contribution from, uh, na inimposed po ng PTA. Ang nangyari po kasi sana, ang request ko, uh, pagsabihan niyo po, pag meron pong PTA meeting, dapat wala na ang pag-uusapan na tungkol sa contributions. Dapat ang pag-uusapan lang po sa lahat ng PTA meeting, i-require nyo po, ay tungkol lang po sa academic performance ng mga estudyante o yung mga problema at ng mga estudyante, period. Kasi anong nangyari, tuwing PTA meeting, 101% ang unang agenda sa meeting na yan, and I have proof from parents and even teachers na ang first agenda tuwing magkakaroon ng PTA ay project ano ang pwede natin uh, magawang project sa eskwalahan? Repair para sa CR. Varnish para sa silya na nasisira na. Bili tayo ng chalk, bili tayo ng floor wax, bili tayo ng ganito, ganon, ganon. Ang mga estudyante na, na walang pang contribute, kuminsan pinapahiya pa, nilalagay pa po sa group chat. Ito, nag-contribute na si Juan, si Mario, si Pedro. However, si Rolando hindi pa nag-contribute si pet hindi pa nag-contribute so napapaya yung mga hindi pa napapag-contribute na nape-pressure po in some cases to mga magulang baka natututo pa magdaaw para hindi lang ito ah mga kababayan ako po ay magulang din po ako at alam ko rin po itong piti ipiti din sinasabi ni Tolpo ako man ay uh, against din po ako dyan sa mga country kont contribution na yan pero iba po yung aking uh, saluubin din mga kababayan bakit? kasi po Ito ha, kahit anong sabihin mo dyan na illegal or mali iyan, oo, pagpalagay na natin mali iyan. Ang tanong, no? Pag hindi gumawa ng paraan ang mga parents, mayroon bang darating? Ang mga anak, ikaw, may anak ka bang maliit? Ha? Eh, palibasa kasi tulpo, ang mga anak mo nag-aaral sa mga private eh. Kumplito doon, mga aircon pang ang mga eskwilahan. Iyong eh, mga anak namin mga public, no? Anong gagawin namin? Kasi wala naman wala naman nangyayaring ga, nanggagaling sa DepEd. Bakit hindi nyo inaaprubahan yung budget na malaki? Hindi nyo ni binibigyan ng budget, binubuhusan ng budget. 'Di ba? Kayo ang tapat gumawa nito ng uh, paraan. Ang nangyayari, ang mga PTA, ang napipilitan bakit? Kasi ang mga anak namin yung apektado dito. Ako man, no? Ipagpalagay na natin bawal 'yan. Okay, bawal 'yan. Walang electric pan, walang hindi tayo magamot-amot tayong mga magulang sa PTA. Sino rito yung may mga mga member ng PTA? Ako kasi naging member ako ng PTA. Ha? Ayaw ko yan. Ayaw ko nang magamot-amot na yan. Kaya lang, sige. Wala tayong pag -amot, amot na ganyan. Pero ang tanong tulpo, may manggagaling ba? Mayroong mag ibibigay ang national na mga electric fan? Of course, wala. Kung ano lang po ang madatna ng ating mga kabataan, pababayaan mo ba yung mga anak mo na habang nag-aaral, tagaktak ang pawis sa kanilang katawan? Yun ba ang gusto mo? Palibasa kasi nasa private ang mga anak mo eh. Oo, oh, totoo. Ayaw ko rin dyan sa mga amot-amot na yan sa PTA. Kaya lang, ang mga anak namin ang magsasapir, hindi naman kayo eh. Mapaya yung kaniyang mga anak. Meron po... Tapos sasabihin niya rito, para ayaw na mapahiya, yung iba daw, di umano, baka lang, no? natututo pa magnakaw uh, ang mga magulang. Hindi, alam nyo, hindi ako kumbinsido dyan. Hindi ako kumbinsido dyan. Kung ganyan lang naman na ano, hindi, hindi yan basta-basta. Maari kung adik, maari kung durugista, walang pang pang adik at saka pang kain talaga, mamamatay sa gutom. Doon, maari pa sigurong magnakaw ang isang tao. Pero kung tungkol lang dyan sa mga electric fan na yan, tungkol lang dyan sa mga sa PTPT PT na yan. Ang layo, ang layo mga kababayan. Ako ha, ako. Yung sinasabi niya kasi, yung iba daw, baka daw, maaari pang mangyari na ma matutong magnakaw ang mga magulang. Balik, napakalayo. Aywan ko mga kababayan kung agree kayo sa analysis ko na yan. Bilang magulang ha, comment nyo. Kung proof tungkol dyan. And, and in fairness po sa inyo, this has been going on for many years even as far back as yung administration pa po, I can remember Brother Armin Luistro. In fact, nag-away pa kami on air niya sa Wanted sa radyo because ayaw niya maniwala hanggang sa pinadalaan ko siya ng mga reklamo and nakita niya. Forward natin ah. Forward natin mga kababayan na kasi si uh, Sinad, gusto ko makita yung sagot ni uh, Vice President Sara Duterte. Dito banda. Education kung kulang-kulang. And then we're teaching these kids to be corrupt when they grow up. How and why? Because they know and they knew na yung pag... Tinan nyo ha, ina-assume na kaagad na dahil daw dito, ha? Dahil daw dito sa PTpt na, na ito, maari daw yung mga bata ha? magiging kurap. Dahil, dahil, alam niya, dahil daw nakikita na mga bata yung ganitong kalakaran na hindi tama. Which is, my point naman yan. Pero, teka lang, teka lang, Mr. Senator Tulpo. Ibig mo ba sabihin, ha, hinuhusgahan mo na yung kakayahan ng ating mga kabataan? Hali. Sige nga, mga kababayan, sumagot nga kayo dyan. Ano sabi niya rito? Tinin nyo ha. Po, na magandang servisyo ang mga mayor nating kababayan. Dito lang po sana sila mga kabawi. And I agree, dapat pabawi natin sila sa pamagitan ng pabigyan ng quality education. Pero how can we give these students quality education kung kulang-kulang. And then, we're teaching these kids to be corrupt when they grow up. How and why? Kita na yun, oh. we're teaching these kids, ah, huh, will be corrupt when they grow up. Ah, grabe! Ina-assume mo na? Ha? Huh? Ina-assume mo na na magiging ganon? Ganon ka, ka ganon ka, ka ano yung panguhula mo, tulpo? Ha? Huh? I don't think so. Ako may mga anak din ako. Nag-aral din sa mga ganyan. Dumaan kami sa mga piti-ipiti na yan. Ha? Pero, ito ang masasabi ko sa iyo. No? Bilang prinsipyo ko, sabi ko sa mga anak ko, di baling mamatay tayo sa gutom. Tandaan po natin, nasusulat sa Biblia, hindi lang sa tinapay, nabubuhay ang tao. Nabubuhay din tayo sa salita ng Diyos. Nagbabasa ka ba ng Biblia, Mr. Tulpo? Because they know and they knew na yung pag sa kanilang contribution ay pangingikil. Alam mo, yung pag daw sa kanilang contribution ay pangingikil. Sa tingin ko, ano? ayaw ko lang kung mali ako dito. Siguro, baka may maniniwala sa ganitong argumento ni Tolpo. Pero sa tingin ko, sa 100%, baka 95% yan playing safe na lang tayo. 95% hindi sang-ayon dito. Kasi ako, naging magulang din ako. Ayaw ko rin ng mga amot-amot na yan. Kaya lang, napipilitan ako mag-abot. Bakit? Para din sa mga anak ko yan eh. Dahil hindi rin makakapag-aral na maayos sa mga bata. Now, sasabihin mo, eh bakit kayo magbibigay? Kinukonsente nyo yung uh, ginagawang corruption ng mga teacher? Hindi namin konsente. Dapat lang namin gawin yun para sa kapakanan ng aming mga anak. Dahil hindi rin sila makakapag-aral ng maayos. Kung punas sila ng punas ng pawis, iritado sila dahil sa init, malinsangan. Ngayon, nasaan ang problema? Nandyan sa inyo mga senador! Nasa sa inyo! Gusto mo malaman, Tulpo? Ito, pakinggan mo sasabihin sa iyo ni, Ra, ni uh, sina, uh, Vice President Sara. Sir, so pag lumaki po Ayan, ayan na, ayan na. Sumasagot na si Vice President Sara. Ito, ito, pakinggan mo ito. Maige Rafi Tulpo. Dito pa lang nakikita na talaga kung sino sa inyong dalawa ang mas may kakayahan ha? na mag ng mga bagay-bagay. At sino talaga sa inyong dalawa ang tunay na leader? Dahil yung sa'yo parang gusto mo lang lagi yung parang band-aid solution. Ha? In fact, ikaw ang senador. Ha? Ikaw yung tagagawa ng batas. At bago tayo makarating dyan sa mga ganyan-ganyan na mga rules na yan, magdadaan muna sa inyo bilang senador. Dahil dapat gawa ninyo ng batas. Panoorin mo at pakinggan mo na ng, ngayon ngayon ito. Baka nakalimutan mo. Rapid po ha. Estudyante, may kita nila na okay lang pala yung mangingigil kasi si teacher nangingigil sa amin. Kita nyo ha. Ang, ang ano di ba? Okay lang pala mangingigil dahil si teacher nangingigil sa amin. Eh, dito na siya ngayon sasagutin ni Vice President Sara so paglaki nila there's the possibility na baka mangi sila okay. senator tulfo your time is up no I'll, I'll, you've been informed that your time is up um, you've responded but kindly respond again i you say kasgebad uh, madam chair your honor number one you asked the question on how you can help paano kayo makatulong na senator na kayo ngayon pwede po kayo gumawa ng batas na ipagbawal po ang voluntary contributions sa mga bda's and then uh, pwede po Ayon. Ano na? Tulpo. Nawala <laughs> oh, tuloy. Ano na? Isang sagot lang ni Vice President Sara Duterte. Oh. Ulitin mo. Ulitin mo. Pakinggan mo, ha? Ah. rapid tulpo. Ano ang dapat mong gawin? Kasi kanina, di ba? Sinasabi mo, bilang isang senador, pag nandito na ako sa senado, gagawa ako ng paraan para makatulong. Ito, yung dapat mong tulong. Sinong ang nakapag, ano pa? Ang isang vice president na hindi naman niya trabaho yan. Ah, uh, dahil hindi niya trabaho, pinapaalala sa iyo. Nakakalimutan mo, ito yung trabaho mo. Rapi po. Um, you've responded, but kindly respond again. I you say, Uh, Madam Chair, Your Honor, number one, you asked the question on how you can help. Paano kayo makatulong na senator na kayo ngayon? Pwede po kayo gumawa ng batas na ipagbawal po ang voluntary contribution sa mga... Tiyan? Ano na, tulpo? Ha? Ah, Di ba, nagtatanong ka kanina kung paano ka makatulong? Ayan! Sinabihan ka na ni Vice President Sara Duterte, kung talagang may utak ka, ha? kung magaling ka talaga, abay, medyo nakakahiya ito. Mukhang tama yata si Vice President Sara Duterte dito. Bilang isang abogado, mukhang tumpak na tumpak ang sagot at ang sabi sa'yo. Pero mukhang binabaliwala mo, ha? kumikikig ka pa. And then, uh, pwede po natin i-implement yan. Uh, may penalties po yung uh, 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 teacher or uh, parent uh, na mag insist na merong voluntary uh, contribution. Ang mga PTA po, just like all the other associations, uh, are guided by... The majority kung ano po yung na decision ng uh, majority doon sa kanilang uh, association yun po yung uh, nasusunod now it is a voluntary uh, contribution ibig sabihin hindi po pinipilit yung mga estudyante o yung mga magulang na mag-contribute uh, uh, kung yun man ang na-desisyonan na project uh, ng PTA marami po tayong mga stakeholders na iba-iba po yung projects nila sa ating mga paaralan. Hindi lang po mga PTA but we have NGOs, we have uh, private sector donors with who partner with uh, our public schools uh, sa mga specific na projects nila in certain uh, schools. Ganito po din yung ating uh, mga PTA. Uh, Pinag-iisipan po ng teachers and ng parents kung paano sila makatulong sa kalahan uh, para sa pag-aaral ng mga bata. But then again, as I said, uh, these are uh, voluntary uh, contributions. Uh, pwede po natin ipagbawal, uh, gagawa po tayo ng batas para po merong uh, penalty. Uh, Ms. Madam Chair, pwedeng konti na lamang. Una-una, uh, wala pong kapangyarihan na para ipatigil yan. But however, meron pong kapangyarihan na... Hay nakotol po, hindi mo ba inintindihan sinabi ni uh, Vice President Sara? ah? Di ba nga, ang kapangyarihan ninyo gumawa ng batas, sinabi na nga eh, papalagka pa eh. Ayaw mo pa rin tanggapin. Di ba ka dapat ang sagot mo dito ay maraming salamat sa pagpapaalala Vice President Sara Duterte. Ayaan nyo po, ay pagkatapos nitong uh, hearing natin na to, magpag-aaralan na ito ng team ko. No? Tama ba, Villamor at Kamutimoto? Pomskyot, No? Hindi ka nakahide ha? Hasmin, yan. Tama ba? Di ba ka ga dapat ganun ang sabihin ni Tulpo? Oy, maraming salamat sa nakalimutan ko yung <laughs> nakalimutan ko uh, Vice President Sara, yun pala dapat ng trabaho ko, ano? Ako pala talaga gawa ng batas. Ikaw patuloy nagpaalala sa akin. Di ba? Maliwanag pa sa sikat ng araw na nandyan ito si Tulpo, hindi niya alam ang kanyang sinasabi. Ha? Bounded lang siya ng kanyang mga... <laughs> Astang ano eh, akala niya, nandun siya sa programa niya. Hindi siya lumalagay dito ng, ng mambabatas. Gusto niya brasuhin ang lahat ng mga bagay-bagay. Nakalimutan niya na mayroon palang mga uh, tinatawag na mga roles. O ano pa bang katawaan yung tawag niya? Yung parang isupi, ganun. Na ang isupi dito, ito dapat ang gawin, dapat mong gawin. Kasi ang nangyayari dito mga kababayan, parang sinisisi niya ang deep sa mga nangyayari dito sa mga PTE PTE nito, di ba? Na napakasimple ng sagot ni Vice President Inday Sara. Pwede po kayong gumawa. Nagtanong ka kanina, ah, sabi ni VP Inday, nagtanong ka kanina, di ba? Kung paano ka makatulog, pwede kang gumawa ng batas. Ano sagot niya? Ito ang sagot niya. Na, na para ipatigil po yung tinatawag na voluntary contributions. Ang kulit mo, sinagot na nga ni Vice President Inday Sara, napakasimpleng sagot. Diba? Pinipilit pa rin niyang gusto niya, laglag eh. -lag ka na nga dito eh. Sa PTA. Now, doon sa questions ko, hindi pa ako nasasagot. Pwede ba pakisabi sa akin paano po nade-disperse yung pong MOE? Uh... Ay, ang kanan naman sa MOE. di na maglabas kayo ng MOE ninyo lahat. Kayo na lahat. Sa Congress at sa Senate, ilabas ninyo. Ay, nakotol po. Ma, na, na ano ka na eh, nabara ka na ni uh, Vice President Sara Duterte, naghahanap ka na naman ng butas. Especially dun sa mga chokes, sa mga electric fans. Electric fans palagi every year yan, talamak na talamak. Uh, janitorial, security, repair, CR, varnish. Paano po na didistribute from DepEd hanggang sa pagdating sa school? Itanong mo kaya yan kay tambaloslos los Ah, rapi po, bakit wala kang ano? Wala kang question doon sa 700 31 billion. O, oh, bakit wala ka rito, Tulpo? O, oh, ito, ito, itanong ko sa'yo. Ako magtatanong sa'yo, Tulpo, ha? Ako magtatanong sa'yo, ha? Teka, i-google ko lang muna, mga kababayan. Uh, Senator Pimentel. Pimentel. Sandali, ha? Pimentel. Senator Pimentel, uh, on 450 um, insertion and program na lang para maano na natin kaagad. malalaking data naman pala dyan. An program. Program. Funds. Ito. Ayan, no? Pimentel to question in Supreme Court, 450 hike in 2024 budgets and program funds. Si Senator Pimentel, di ba Senador ka? Nagtatanong ka ngayon, anong tinatanong mo? Ha? Anong tinatanong mo, Tolpo? Paano ginagastos nila yung ano? Yung, yung MOO nila? Ikaw kaya, Ha? Bakit hindi ka nagtanong dito? Bakit si Pimentel lang? 'Di ba senador ka rin? Hindi mo ba kine-question itong 450 billion na insertion? E lang nila tambalos-los. Wala ka ba ritong pagtatanong dito? Ang laki-laki nito, oh. Kulang-kulang kalahating trilyon ito. At dahil dito sa 450 billion na to, yung napakalaki na nga na 281.4 billion na unprogrammed na first time yata sa history ng Pilipinas, ha? Ah, 281.4 billion ang, ang, original mga kababayan na hindi man lang binito ni Marcos. Pinirmahan po niya yan. Kasama po yan sa pinirmahan sa budget. At nakakalungkot. Napakalaki po nito. 281.4 billion na yun. Ha? Ah. Ang malupit. Siningitan pa ninyo nang hindi alam ng ibang senador. Ikaw, sa Rapi Tulpo, bakit hindi mo ito alam? Isa ka rin ba sa tutulog-tulog? Oh. Sino rito yung mga followers ni Rapi Tulpo? Bakit walang walang bina-bakit si Rapi Tulpo? Bakit mag-isa lang si Pimentel ngayon dito nagtatanong? Kasama ka ba dyan? Ha? Sa makikinabang? Nagtatanong lang ha. Bakit hindi ka nagta bakit hindi ka diyan bakit hindi mo yan tinatanong? Ang laki-laki niya, -laki no? Wala pa. Iba pa yung PC So ito, ito mga kababayan talaga. Maliwanag ito. No? Maliwanag ito. Maliwanag ito sa sikat ng araw. Antayin ninyo ha, bukas. Mailalabas ako. Baka kasama itong tulpo na to bukas. Doon sa mga... Nako, antayin nyo mga kababayan ha. Tungkol dyan sa PIPI na yan. Saan ba napupunta itong 731.4 billion na to? Kaya yabang mo mag tanong-tanong uh, ng MOA, yung MOA ninyo, hindi nyo ilabas? Kailangan, paano nakarating po yung mga MOA, sir? Uh, meron po tayong listahan kung saan po pwedeng gamitin yung school MOA. At yung sinasabi yung pong chalk allowance, meron pong cash allowance ang mga teachers. At ito ay uh, binibig, at ito ay uh, Taon-taon uh, na ibibigay sa mga teachers Kaya hindi po uh, Ito mga kababayan ha uh, Medyo malayo-layo kasi mahaba-haba kasi ito Bandang dulo nito mga kababayan Pinatigil ito ni Vice President Sara Duterte Kasi mukhang Mukhang ano na eh Napapansin ni Vice President Sara Mukhang napapapasok na itong kanyang Undersecretary Dito sa bitag ni Tulpo Dito ah, Bandang uh, dulo na dito ah. Ay, lang ha. Asa na yon yung, yung pinatigil ito ni Vice President Sara eh. Kasi, parang siya yata ang pipirma eh. Toto, toto, toto. And uh, directive to all our schools. Yusek Escobedo. Mayan na. O, oh, kita mo? Bida-bida ka ha. Yusek Escobedo ha. O, oh, bida-bida ka. Napansin ni Vice President Sara Duterte eh. Parang dire diritsyo ito eh. Ito talaga mga kababayan, makikita nyo rito ha. Ito, ito lang lagi masasabi ko sa inyo mga kababayan to. Sa lahat na mga nandito sa atin, 1,200 viewers, no? At ang nag-like ay 811. Salamat sa mga nag-like. Sa mga hindi pa, like na po tayo. Ito ha, isipin nyo mga kababayan. Pag kayo po yung nanunood sa mga vloggers o sa mga nagsasalita na mga mga senador, presidente, vice president, mayor, tandaan niyo po mga kababayan, ilagay niyo kaagad ang inyong sarili sa isa po kayong walang alam, no? Bakit? Ito ito payo ko lang. Kung gusto niyo lang po matuto, kung gusto niyo lang pong madagdagan pa ang kaalaman ninyo. Ako kasi ganito ako eh. Kaya kung mapapansin ninyo, lagi po akong nagpapakumbaba. Ito yung sikreto niyan. I, I, I ano ko na sa inyo, i-reveal ko sa inyo. Pag nakaki, na nakikinig po kayo, huwag po kayong makinig ng isang matalinong nakikinig. Makinig po kayo ng isa pong walang kaalam-alam, walang malay. Bakit? Para makuha nyo po yung katalinuhan ng nagsasalita. Nagigits nyo ang point ko? Ganito po ang ginagawa ko sa mga nakikita kong matalino magsalita. Pinapalabas ko ang aking sarili, iniimti ko yung aking utak, para kung anuman ang kanyang katalinuhan, ma-absorb ma ko. Hindi ko sinasabing matalino ako. Ito lang yung ginagawa kong teknik para mag ko yung kanyang sinasabi. Kasi pag matalino ka na sa sarili mo, ha, matalino ka na, wala nang papasok na katalinuhan ng iba sa'yo. Hindi mo na ma... ma da, mo na. Ganyan, ang, ganyan yung dating ni Tulfo. Parang ang dating, matalino siya. Kaya lahat ng kanyang sasabihin, tama, at lahat ng magsasalita, mali at hindi tama. Ganyan ang style ng tulpo. Kasi tinan nyo ha, dapat doon inaknalis niya na yung sinabi ni Vice President Sara Duterte. Na anong sabi ni Vice President Sara Duterte? Nagmula naman din sa kanya ang argumento. Eh. Sabi niya, pag ako naging senador at nandito na ako senador, gagawa ako ng ano. No? Yun yung ang, uh, ang aking gagawin. No? Ah, hanap ako ng paraan para makatulong ako bilang isang senador. Oh, yun yung pinaaka, pinaalala sa'yo ni Vice President Sara Duterte. Pero, imbis na tanggapin mo yun, dala, dahil nga sa bidabida ng utak mo, lumalabas na mas maurunong ka pa sa isang Vice President ay sa Abogado, parang ang gusto mo pang sabihin sa, sa, sa sarili mo, hindi, mas matalino ako sa Abogado na yan. Mas matalino ako sa Vice President na yan. Mas mataas ako dyan. Eh. Bakit ba? Bakit ako makikinig? Dahil ganun sa utak na yan eto yung sarili ko lang pag-analyze mga kababayan. Hindi ko alam kung mag a kayo sa sinasabi ko. mag kayo man o hindi, i-comment nyo nga dyan, mga kababayan kung agree kayo sa akin sinasabi. Ito ha. Dahil dyan, nagigits ko yung sinasabi ni Vice President Sara Duterte. At pakinggan nyo ha. Bigla niya itong pinatigil. Ayan no, Nap napagano ni eh. Akala kasi nito, tuloy-tuloy na. Akala nito, okay ng kanyang sinasabi. Ito, panoorin natin. Yes, VP, go ahead. Yes, Madam ahead, Chair, ma Your Honor, we take note of your uh, advice. You don't answer, you don't sign department orders. Oh, kita niyo mga kababayan, ang talino talaga ni Vice President Sara Duterte, no? Ha? Huh? Your Honor, Mr. Chair, uh, Madam Chair, huh? We take note. Iti take note nila yung mga sinasabi ni ni ano ni Rapi po Tapos sinabihan niya to. Under secretary, huwag kang pipirma ng mga department orders. Bakit? Under pressure kasi siya, hindi niya alam, di ba? Kita niyo, napaganon siya, oh. Napatulala siya doon. Akala niya, uking okay, okay ng kanya mga banat, eh. Ito talaga, mga kababayan. Ito talaga ang hinahanap natin, mga leader. Alam na alam kung ano ang sitwasyon. Nagigits nyo ba mga kababayan? Nagigits nyo ba? Yes, agree sabi ni Adel Rabancos. Agree na agree sabi ni uh, Hoshij. O ano? Tama ka BMR sabi ni Mario Carbo. Hindi lang yun ha? Hindi lang yun sa sobrang taas ng tingin. Uh, I hope na nakita ninyo yung point ko. Paano natin maiintindihan yung iba, tanggalin natin ang ating yabang, tanggalin natin ang ating talino, maging empty tayo. Bakit? Para pumasok sa atin yung kaalaman na manggagaling doon sa ibang tao. Kamukha nito, nagigits ko, pumasok po sa aking kukote, sa aking utak ngayon, dahil empty po ako eh, wala pa akong alam eh. Ha? Wala akong kaalam-alam eh. Dahil dyan, mabilis kong nakuha ang pinupunto dito ni Vice President Sara Duterte. Tinan nyo, undersecretary na pati nga lang ganun. Hinawat siya ni Vice President Sara. Balik natin ng konti ha. Order ng electric pa ng bawat classroom. Sir. Yes, opo oh sir. Uh, magkakaroon po kami ng, uh, maglalabas kami ng uh, memorandum and uh, directive to all our schools. Yusek Escobedo. Yes, VP, go ahead. Yes, Madam Might Chair, not. Your Honor, we take note of your uh, advice. You don't answer, you don't sign department orders. We take note of your comments, Your Honor. Th thank you, but Your Honor, they must answer these questions because... Oh! Tapos na! Nagpasalamat ka na eh. Bakit mo pa kukulitin? Gusto mo na rin ibalik na naman doon. Sinaway na nga ni Vice President Sara Duterte. Itong question. Ah, mga kababayan, nagis nyo? Ang taas talaga ng pride nito, dapat nga tanggapin niya na yon, Nag-thank you na siya eh. Oh, tapos ang boxing. Ayaw ko mga kababayan kung nasusundan niyo po ang aking uh, sinasabi rito. Nag-thank you na siya eh. Bakit? Bakit siya nagta-thank you? Hindi naman siguro katulad ni... <laughs> I am sorry. <laughs> hindi naman siguro yan. Oh, hindi naman siguro yan si Hilo Garcia na I am sorry pero walang kasalanan. nag na walang kasalanan. Nag-thank you ka na eh. What do you mean? Pag nag you ka na, tinanggap mo na. Ba't kailangan mo pang ulitin at kulitin? Kahanap ka ulit ng butas? Hindi obra yan, Chong. Hindi obra. Andiyan ang aming Vice President Sara Duterte ha? Napakahusay, napaka napakatalas ng pandinig at napakatalas ng uh, ng reaction. Hindi mo agad basta-basta ma maguguyuguyuan mo yan diyan. Yung po galing puto sa mga magulang mag-aaral kasi po I told them na hayaan niyo pag Oh, ang kulit mo naman. Tama, galing sa mga magulang. Nandun na tayo. Pabalik-balik na lang tayo. Rapid tuloy. eh. Ah. Ako, hindi ako senador, hindi ako abogado, wala akong mataas na pinag-aralan. Pero nakikita ko yung argumento mo rito. Magulang ako eh. Ah? Nagdaan ako sa sinasabi mo na yan. At alam na alam ko, ako man, ayaw ko talaga niyan. Kaya lang, wala eh. Ang gobyerno natin, ang pamahalaan natin, wala eh. Walang malasakit eh. Oh. At una na kayo diyan ng mga senador at mga kongresman, Instead na nga sigasuhin ninyo, ang pagmamalasakit sa ating mga kabataang mag-aaral sa publiko, paano gumawa kayo ng batas na isinadjes na nga sa iyo ni Vice President Inday Sara Duterte na ayaw mong tanggapin dahil nga sa katalinuhan mo, ha? O, hindi kita sinasabon dito, ha? nag emphasize lang ako sa akin sinasabi. Dahil nagtatalinuhan ka, na overlook mo. Na trabaho ninyo yan. Pinaalala na nga iyo ni Senador ani Vice President Sara eh. Ayaw mo lang tanggapin. Napakataas ng pride mo. Ayaw ko ha, pero ang mga supporter ni Rapi Tulpo, mga vlogger niya, alam ko mga matatalino naman ang iba dyan. Tiyak, alam nila yan. Sablay dito si Tulpo. Alam nila yan. Alam nila yan. Sablay dito sa pagpuntong ito. Galiwala lang. Simpleng pahiya siya dito eh. Dinaan lang niya sa umuha na siya kanya na i niya ngayon. Halimbawa, pag nasagot na siya ng, di ba? Di ba? Uso yan sa kanyang programa. Pag sumasagot yung bisita niya doon, yung guest niya, pag medyo tumatama, ah, lili siya ngayon. Ibang tanong na naman. Di ba ganon ang grating niya? Eh dito, sinado na ito. Hindi na dito obra yung mga hausyaw-hausyaw na mga banat marami ang nakatingin sa iyo rito, no? Ha? Ano, mga kababayan? 'Di ba? Pagdating doon sa hearing sa budget, i-raise ir ko to. Kung so, yes. hindi niyo ako pagsasalitain dito, then think... <laughs> Nanakot, nanakot. Pagdating doon sa hearing sa budget, i ko to. Ayaw mong bigyan ng budget ang DepEd. Mas lalo mo lang pinahirapan yung mga tao, yung mga bata at mga magulang na sinasabi mo, minamalasakit po. Ay, naku, mga kababayan talagang. ayaw ko, sa totoo lang, wala akong pinag-aralan, pero sana, mga kababayan, ha, yung payo ko sa inyo, matanggap ninyo. Siguro, ang iba sa inyo, marami akong mga nakausap dati, hindi pa ako vlogger, mga teacher mismo, nakakausap ko, sabi nila, hindi ako naniniwala na wala kang pinag-aralan, hindi ka college graduate. Yun ang mga sinasabi sa akin ng mga teacher. Mga hindi, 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 hindi ako nagyayabang mga kababay na. Inaano ko lang po sa inyo. Kasi tingnan nyo naman mga kababayan. Sabi ko, hindi po. Kahit nga mga foreigner, o pag may mga, dati may mga nakakasalamuha akong foreigner, sabi ko sa kanila, pardon for my English, uh, sir, ma'am, because I have no high education. Sabi ko sa kanila. Yun, totoo mga kababayan. Sinasabi ko talaga. Sabi naman nila sa akin, no, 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 no. Your English is good. Sabi na sa akin. <laughs> Abay, sumagot naman ako. Yeah, uh, ma'am, sir, maybe my English is good, but I need cash. Hindi, <laughs> <laughs> charot na lang yon sabi ko. <laughs> Natatawa sa akin na lang, sabi ko. <laughs> it's just, ano, it's just an uh, idiomatic expression here in the Philippines. When we say, credit is good, but we need cash. Something like that, sabi ko sa kanila. <laughs> Natatawa lang sila, mga kababayan, ano ho. Pero totoo, aminado ako, wala akong pinag-aralan. Hindi ako nagyayabang, ano ho. Lagi kong sinasabi rito, Nasa mababa lang tayo lagi. At gusto, tanggap ko yon. Pero marami pa rin sa akin nagsasabing na hindi na sila naniniwala. Pero tanggapin nyo man sa hindi, mga kababayan, itong sitwasyon na to, nagigits ko eh. Di ba? Pinapaikot-ikot lang niya ang uh, kwento at ngayon, dahil nga barado siya doon ni Vice President Sara Duterte, ano sasabihin niya? i ko ito sa budget hearing? Ha? Kung hindi niyo ako pagsasalitain dito, nananakot ka ba? Ito, pakinggan mo ngayon ang sagot sa iyo ng uh, senador. Pinagsasalita naman po kayo. Hindi kasi. Oh, pinagsasalita ka naman. Anong, kanina ka salita na salita eh. Oh. Ay tinuro niya ngayon si Vice President Sara, hindi daw pinagsasalita. Sinasabi, wag daw sagutin. Ah, hindi. The, the VP would like to be the one to answer the okay, question. Okay, thank you. I, that's my okay, tamo. Oh, oh. Barado ka na naman. Napahiya ka na naman. Ang sinasabi mo, ayaw magsalita ayaw kang pagsalitain ng uh, Vice President. Sinagot ka ngayon ni uh, Senador Cayetano. Hindi, ang ang BP ang gustong sumagot. Tapos sabihin mo lang ngayon, thank you. Lutang ka ba? Hindi, mga kababayan, ano lang tayo, nasusundan nyo ba ang sinasabi ko rito? Lutang ba to? Ha? understanding. No, I'm just moderating you, for everybody. Like I said, BB wanted to answer instead of her USEC. Like I said, supporter po ako. Hindi ko po questionin yung budget. Ayoko pong bawasin. In fact, I'd like to put it on record. Kung dadagdagan pa yung budget ng debit, I will support. Kaya... Wey! Huwag ka na nga, wag ka na nga. wag na nga. Gusto mo pong uh, supportahan ng... Hindi yan eh. Kay dagdagan mo mo yan yung hindi, Ah? One thing is for sure. Nakitaan ka dito. Nang kahinaan na wala ka pala pagdating po sa mga tinatawag na rules and regulation. Kamukha niyan. Hindi mo pala alam ang trabaho mo at ang ginagawa mo dyan. Ha? Parang lutang talaga, ano? Parang lutang talaga. Di ba? Oo. Oh. Kaya lang, kailangan ko lang po na mga kasagutan sa ilang katanungan na mga magulang na mag-aaral. I don't have anything. Sinagot ka na nga eh. Sinagot ka na nga eh. Wala na to, mga kababayan. Maliwanag pa sa sikat ng araw. No? Pinapaikot niya lang, gusto niya lang hanapan ng butas ang DepEd. At gusto niyang ik ikahon itong undersecretary ni Vice President Sara Duterte. Mabuti na lang kamo mga kababayan. Ha? Nandyan si Vice President Sara sa puntong yan. Paano kung wala dyan si Vice President? nakahon niya itong ano, itong undersecretary. Ha? Nako, mga kababayan. Buti na lang talaga, no? At hindi siya umubra. Hindi siya umubra dito kay uh, Vice President Sara Duterte. Ang husay, ano, mga kababayan? Oh, ano? Kita nyo na, mga kababayan? Nakita nyo na, no? Maliwanag pa sa sikat ng araw. oh Okay na yan. Kita nyo na, ha? Nakita nyo na. Kung sakasakaling maging presidente ito at ibumoto po ng mga Pilipino, alam nyo nang ibig sabihin. Marami pa rin mga Pilipino yung talagang mahina pa rin talaga. Mahina pa rin talaga ang uh, pang pangunawa sa mga bagay-bagay. No? Ako, no? Hindi ko mo supporter tayo ng mga DDS. Ibas e na na lang tayo bao uh, bau ng bau or uh, wala na tayong nakikitang mali. No? Hindi ganon mga kababayan. No? Tayo rito bilang independent vlogger ay panatilihin pa rin natin kung ano yung tama, yun yung ating ibalita. Ha? Huh? Kung ano yung maayos mapapakinabangan ng tao, hindi lang para doon sa mga tao na gusto mo lang i-place. Yan yon mga kababayan. Ala eh, kung ako rito yung, ano, kung ako rito yung, ako rito yung magbigay ng, mag nito, wala na, tapos na to eh, laglag na to eh. Pinaiikot-ikot na lang niya eh. Gusto niya lang talaga makuha na ng butas ang dipid. Pero hindi siya umumbra dito kay Vice President Sara Duterte. Dahil, ala eh, ang bilis ng Vice President Sara, yan talaga mga kababayan, ang tunay na talino. Ha? Nakuha nyo na ano mga kababayan. Ang galing no? Ang galing ni Vice President Sara Duterte. Okay, iwan na natin yan. Ito naman tayo mga kababayan, iwan na natin yan uh, hapyawan lang po natin ito. May bago na pala ang PNP chip, no? Napalitan na ang PNP chip. Panoorin natin mga kababayan. Today, what we witness is not just a change of command, but a pledge to stay the course and to step up work. Nakikita niyo ito mga kababayan, itong itim na to? Nakikita nyo ba? Wala pa ba sa inyo? Tagal pala, ah. tagal pala ng ano Ah. Nakikita nyo itong itim na to? Yan po yan mga kababayan, ay uh, tele, ano, telefronter po yan. Tinan nyo, Diyan siya nakatingin no? Oh. Tinan nyo ha. Ah. Di ba? Kung mo tele telefronter, talagang napakatalino mag magbasa. <laughs> Napakagaling magsalita. Tanggalin mo kaya ito. Itong te na to. Ha? Tanggalin nyo kaya. Katulad nung interview siya sa Australia. Anong nangyari sa kanya? Nako naman, Oh. In the PNP, leadership... O, oh, siya tumingin, mga kababayan. Ang pagkakaalam ko, mayroon din yung te don doon sa kabila na yon. Kasi kabilaan yan, eh. Dito, kaliwa kanan. Ha? Kaliwa kanan. Yung iba nga nito mga kababayan, naka-green screen pa yan eh. naka pa yan eh, kulay green. Para pag inedit po yan, pag tinama po sa camera, no? mapapalitan po yan. Magiging invisible po yan. Kasi naka-green. Sa ating paningin, invisible. Pero sa kanya, hindi. changes and new assignments are given. But the mission remains. To serve and to protect our people. To serve and protect, ito pa rin ang pangunahing mandato ng Pangulo sa Philippine National Police kahit magbago ang pamunuan nito. Sa retirement at change of command ceremony kanina sa Camp Krami, hinimok ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang bagong hepe ng PNP na si Police Major General Romel Francisco Marbil na solusyonan ang mga umusbong na mga banta sa seguridad at kapayapaan ng bansa. Let us now ensure that the PNP will be agents of progressive transformation in the lives of our people by ensuring the safety and well-being of every community in the land. Kaugnay nito, pinayuan ng Pangulo ang pambansang pulisya na manatiling mapagbantay sa gitna ng mga kinakaharap na hamon habang pinabubuti ang lagay ng Pilipinas kung saan ang lahat ay maaaring mabuhay ng payapa. With Police General Marvel as our 30th PNP Chief, I enjoin everyone to face the coming days with even greater fervor, determination, and optimism to achieve our goals and aspirations for the nation. Let us remain vigilant in the face of challenges and opportunities as we strive to build a Pagung Pilipinas where everyone can thrive and live in peace. Pinuri naman ni Pangulong Marcos sa naging serbisyo ni retired PNP Chief Benjamin Acorda Jr. na sa ilalim ng pamumuno nito ay napalakas ang information technology at community relations. Dagdag pa ni Pangulong Marcos na iakyat din nito ang PNP bilang third highest performing government agency sa 2023 na may 76% trust rating base sa OCTA Research. The best parting token that we can offer him, is the pledge to exceed what he has done during his watch and to continue the good work that he has begun. I am sure nothing will make General Benji Acorda happier than seeing the organization he loves so much able to undo all the previous achievements of Oh, basa <laughs> the PNP. So for all these and more, I congratulate and salute General Acorda for a job well done. Nel Maribuho, UNTV News. Bakit wala yung... Da, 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 da? <laughs> Bakit wala yun? Akala ko ba bubulol-bulol? Bakit wala yung... Da, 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 da? <laughs> ah, may trailer punter pala. Kaya naman pala, mga kababayan. Yan. Yan ang ating panghimagas dito sa ating live stream ngayon. <laughs> <laughs> sabi dito ni uh, Greg Gonzalez Jr. Kupal talaga si Tulpo. Minsan na kami lumapit dyan, dinampot ng mga pulis anak ko. Tulak daw. Wala namang nakuhang ebidensya. buhang na tanga lang kami doon. Indot mo Tulpo. Sabi ni Greg Gonzalez Jr. Ay nako. Dami pong mga naghumingi po ng tulong doon. Kung, kung hindi ka po viral, wag na, wag na po. Wag na po kayong pumunta doon pag hindi kayo viral mabangag na naman yan si Kuting BMR ah, kapag tanggalin niya yan, sabi ni sir. <laughs> ayan si Tessie Rubi, uh, ah, Rubies, ayan, Lodi Santos, Los Los ni Marcos, Talumpate, Raka, Taman, Walang Isip at Gawa, sabi ni Come to Life. Ayan, TC Pangga sim Emeliso, Cisco, sabi ni Venus Diaz. Magaling sa daldal, sabi ni Ram Magandang gabi, Vimar, at sa lahat. Nandiniis, Bantag Supporter, sabi ni Kuya Rafi Day. Anong balita sa bilihan na patuloy, pagtaas, walang aksyon? PBBM sabi ni Ramilita Narciso. Narcico, wala talaga. Wala. Uh, Pangulong Basa, sabi ni <laughs> Lina Abuga. <laughs> Puro magulang, walang kampihan ng mga, mga tong bayan, sabi ni Kams Uranza. <laughs> Karamihan sa senado ngayon, mga paog paod maliban kay Alang Kaitano, si Pia Kaitano, si Pimentel, si Padilla at Tolentino. Sila lamang ang may panin, panin, paninindigan at may utak sa Senado. Sabi ni Sino 'yon sabi? Luisito Sarmiento. Ah, uh, Habien Ram Hilo. Lodi Santos, Ram mga Dersisco, sabi ni Venus Diaz. Yabang mag-speech ni Kuting as if magaling siya julol mo bangag ka, sabi ni Yolanda Lailo. Yuho ang talino magsalita, sabi dito ni ano ni uh, Mike Kudigo, bagong Pilipinas, bagong bangag yuho, sabi ni Yasser Abdullah. Kaya diretsyo ang basa dahil may tiriptunter, sabi ni Kuya Rafte. Siyempre gusto pa rin natin magayos na pamilya, sabi ni Renato Galang. Maganda gabi Sir Beam yung mga ka-Beam Kumusta ang lahat? Sabi ni Idna Echen. Hoy, ayan na si Come to Life. <laughs> Nakarinig. <laughs> Sino ba yung kanina? Si Pomskyot! Kiyot. <laughs> ayan tuloy, nagpakulay na tuloy si Come to Life. Maraming maraming salamat uh, Come to Life sa pag-share mo po ng blessing at pagpapakulay. Ayun, na uh, pati pa si Mama Yusida Rika ng Japan. Maraming maraming salamat. Domo mas. hi <laughs> Wakaranaay. <laughs> Maraming salamat sa Diyos sa pagpapakulay pag uh, super chat ninyo. No. Ayun, masaya na po tayo mga kababayan no. Ayun. Kahit uh, wala tayo super chat, tuloy naman ang ating buhay. Uh, tuloy po tayo sa paghatid po sa inyo ng tamang pagbabalita at tamang pong uh, pagbibigay po ng solidong reaction, logical na pananaw, hindi yung puro <laughs> kamintalan, no. Ayan. Maraming salamat uh, sa inyo, dalawa mga kapatid. Nakarinig. <laughs> Ito si Poms kasi. Nagsabi eh. Nagpaparinig ka ba, BMR? <laughs> <laughs> Hi, puro ka lang daldal, -dal, BBM. Wala kang uh, gawa, sabi ni Study Flip. Huwag kayong maniniwala sa 35 na yan. Doktor na yan, sabi ni Renato Galang. Yaser Abdullah, shoutout, sabi ni Venus Diaz. Ayan, uh, let's celebrate their 10th super uh, on a live stream. Ah, pang sampo na palang nag, ano, nagpalip, nagpalipad si Ma'am Yusida Rica. Yan, Watching from Rodriguez Rizal, sabi naman ni Marites Sulit. Come to life, thank you so much, sabi ni Venus Diaz. Mahina si Torco, bobo rin pala. Mahihinang nila lang pala, abogago talaga siya sa kabulukan, sabi ni Kams Uranza. Wala nang kawala si Kuting, naglabas na si Maharlika ng ebidensya kanina sa vlog niya, Yolanda Lilo. May video na ba? na pinalabas na ba si Maharlika? Katapos ng live natin, punta natin si Maharlika, sugurin natin umaya. <laughs> Baka nilabas na ang pulburon video. Tapos na. Good evening, DDS. Sabi ni Eva Espijo. You see the uh, Rika Arigatou Guseimas Cisco. Uh, sabi ni Venus Diaz. Ngaw-ngaw ng ngaw-ngaw itong BBM. Wala namang nagawang mabuti sa bayan. Yan, sabi ni Anita Abia. Si Tulpo Pabida akala sobrang talino niya, sabi ni Luta Domingo. <laughs> Magandang gabi, Vmar Channel, sabi ni Ruini Cuadera. Ito ang pinakawalang kwentang president kasama mga kabiniti ng Pilipinas, sabi ni Ginny Lynn Wong. Yes, walang kwenta yan si Rafi. Lumipat din ako sa kanya noon, lumapit din ako sa kanya noon dahil sa pagkabaril ng anak ko ng isang pulis. Kung saan lang ako it kung saan saan lang ako tinuro, kaya walang nangyayari, kaya kumuha na lang ako ng private lawyer, sabi ni Enrico Lincoln. Nako. ako. Ayan na, maglalabasan na itong mga <laughs> mga nabudol pala ni Tulpo, wala naman palang silbi. Pag hindi kayo viral, wala, wag kayong pumunta doon. Good evening Sir BMR. keep safe watching live from Japan, sabi ni Emilda Aquino. Magandang gabi sa iyo, BMR, sabi ni Enrico Lincoln. Oo, nakita. Ba't ganyan maitim? Sabi ni Kams Kuranza, <laughs> Para hindi makita ng iba. Hanga <laughs> ako kay Bongbong Marcos. Magaling magsadita pero si Duterte magaspang manalita at babuting ngawa sa taong bayan sa Pilipinas. Sulit Duterte tayong lahat mga Pilipino sabi ni Bune Fernandez Sr. Wala talagang kwintang biruin mo. 5 AM pala na kam, nakapila na kami pero walang nangyari. Kupal ka rapi tokmol sabi ni Greg. <laughs> Gonzales Jr. Shout out from Imperial Dali F Kuwait. BM sir, good BM. Romantic Moon. Ganun din sa sir. Pinus uh, Diaz E. Tondimunay. <laughs> Japan yun, Japan. Yusiderika. Duterte forever watching live from Japan. Emilda Aquino. Romantic Moon, Ram Romantic Moon. Ayan. Sabi naman ni Lodi Santos. Tumahimik nga si Tolpo sa PCSO. Oh, maniwala pa kayo dyan. Meron chak mangyayari sa investigasyon ng PCSO. So, Renato Galang. Wala na. Sama-sama tayo, Mel. Maging milyonaryo, Mel. Kasama nyo na ngayon. Ito, ito yung kapitsura na nila ito. Yan. Sige <laughs> kayo. Gusto nyo yan? mag yan dyan? <laughs> Kung ayaw nyo mag-stay dyan, mag super chat na kayo. <laughs> para ano para may issue na naman tayo doon sa mga bangag na mga vlogger at mga mental na vlogger, no? Para may issue tayo diyan, tinamo. mo. Pag hindi tayo nagparinig, walang magpapasuperchat eh. <laughs> Kaya minsan, magpasalamat din tayo dito sa mga bangag ng mga vlogger eh. Hindi, hindi, hindi. Joke lang yon. Kahit naman hindi tayo magparinig, may mga nagkukusa naman dyan. Tanggalin na natin 'to, baka mamaya. <laughs> may mga kumakain. <laughs> Thank you BMR, sabi ni Ati Charilo. Romantic mon, gamutin mo to. Hindi naman abogado si Rapi Tulpo, sabi ni Enrico Lincoln. Kaya nga, maganda yan kung may bagong hippie sana, babantayan niya yung mga shabo, sabi ni Kams, Oranza. Sana lang, no? Los-los Lus los Tulpo, akala siya na ang marunong sa Senado. May P. out, walk out pa. Uh, walk out to, uh, ayan ay, ano ah, si, si Mr. Walk out. <laughs> si Mr. Walk out, si Mr. PCSO, si Mr. Binti. Binti boy. <laughs> Ito naman si, si walk out boy. Walk out boy. <laughs> MLSO uh, Romantic Monder, sabi ni Venus Diaz. Grabe magsalita, mag-English si Marcos, kaya kaya lang tabing yung mga sabi ni Kams. <laughs> Good evening, Brad BMR from Singapore. Eden Bailo. Greg Gonzalez, BMR, mga Bicolano, sasama tayo. Oy, marahang nga banggi sa Indong nga mga tugang, mga Bikulano. Diyos Mabalos. Dapat magsalita si uh, BBM tungkol sa taas, nabilihin taas ng kuryente, sabi ni Ila Carino. Shoutout naman, uh, Lodi BMR, Mark Anthony, Echo Iko Charo. Yan, Charo. Mark Antonay, shout out sa inyo diyan. Saan banda? Hindi sabi ni Rosile Tajuman. Tanggalin mo nga. <laughs> Renato Galang. <laughs> Tinanggal ko na baka <laughs> baka may kumakain ni. Eh. Emilda Aquino, Tatay Digong, pag nag-speech, galing sa puso si BBM. Pag nag-speech, galing sa papel watching live from Japan. Maayong gabi EBMR, Luis Labaho. Publicity lang yan si Tolpo, katulad ni Sri Satanas, sabi ni Mark Anthony Iscocharo. Inilabas na ni Marlika ang part 1 na story ng Pulburon Pidia Record, Randy Canubas. Sige nga, papansin kayo ni Tolpo, papansinin kayo ni Tolpo, mga ka at papuntahin asawa mo ay tulpo, uunahin ka kasi kikita video. Lina Aboga. <laughs> Ayan, nagbigyan na ng tip si Lina doon sa mga hindi pinansin. Ang nilabas ni Marley ka order sir BMR ng PDYA na huhulihin si Bunggit. Ah, order na huhulihin si Bing Bunggit. O di ba sabi ng PDYA wala naman daw record? O oh, teka. Teka. <laughs> Wata BMR. <laughs> Waray-waray pala ito si Yusin Yos Erika. <laughs> Uwata. Uwata. ko dong. Dogay na ako sa puo. <laughs> Parang yung sa Star Wars picture ni Butod. <laughs> Sabi ni <na> Romantic Moon. Ah, <laughs> uh, si Butod body ay <laughs> sabi ni Ida Silva. Pasikat at yabang lang naman si Tulpo BMR. Yung ultimo ka lang, panis ka kay uh, Tulpo. Walang kwenta yan, sabi ni Sir Abdola. BMR sir, pa po kay Ma'am Duna ng Bulak, SMB Bulacan. Lagi po siyang nakikinig sa iyo sir. Salamat, sabi ni Habin. Hello po, ma'am. Uh, pangalan nun? Ma'am Dona ng Bulak SMB Bulakan. Ano yung Bulak? Bulak. Bulakan. Bulacan, Bulacan ba? Shoutout kay Ma'am Dona dyan. Nakikinig pala. Lagi sa atin nanonood. Maraming salamat. At mga, mga, tawag nito, yung mga trabahante tipo ni Ma'am Lechin dyan sa Binondo. Shoutout po sa inyo lahat dyan. Ha? Salamat ha sa mga nanonood sa atin. Jads 43, Dongga PH diding didi ang mukha na nakakahiya. <laughs> Asal siya. <ba>? Hindi <laughs> ko sana tatanggalin bago, bago ko sana tanggalin, mag super chat muna kayo lahat. Pero <laughs> nyo, kulang ko kayo sa libo. Bago ko tanggalin dyan, lahat kayo mag-super chat. Ah, milyonaryo na ako. <laughs> Marami nang iiyak mga tambalusos ng mga vlogger dyan. Lalo na si Mintal, iiyak yon. Kasi siya, yung pera kasi niya, nanggagaling sa mga politikong pulpol. Mga tambaloslos Yung kanyang pinang susup sup bu ah. Muntik ako doon. <laughs> Muntik ako madulas. <laughs> Muntik ako madulas, mga kaubayan. Sorry, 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 sorry. Layon, erase, erase. <laughs> <laughs> Marmalade Pie. Ayan. Basahin ko na lang po ang inyong uh, pangalan. Ha? Medyo mahaba na tayong oras. Sa mga hindi ko nabanggit ang mga comment niyo. Pangalan na lang ha. Kasi mahaba na. May upload ako mamaya mga kababayan. Abangan ninyo. Kamuti Moto, Ila Carino, Panga Mirce, Jenny Agustin, Tams Uranza, Dunya Zadam, Moises Alegre, Marmalade Pai, Rudalin Pinida, Teresita Monterola, Lodi Santos, Elina Dugilis, is, uh, Study Flip, <laughs> Estrella Zabala. <laughs> Amboy Wale, Zander Lacerda, uh, Orlando Joaquin, Miryan, Mirian Dulgimi. Siargao naman sila. Uy, isang Siargao naman. Sana makarating tayo dyan. Ang ganda ng lugar dyan sa Siargao. Ayan. <laughs> narinig mo? Narinig mo po, Ma'am Amboy Wale. <laughs> Orlando Joaquin. Narinig nyo pala. Iris-iris ah. na yon. I hate scammers, sabi niya. Nakakadiri si Lisa Marcos, sabi ni Jenilyn Wong. Pinos Diaz. Ayan, mayroon ako nakakita rito. Legit ang papel na pinakita ni Maharlika, sir. Iwan, ba't tahimik mga men in uniforms natin? Kakahiya only in the Philippines. May President na adik, sabi ni Sander Lacerda. Ay, nako, Sander Lacerda. Nakakatakot. Teka, teka, ka Di ba, nagpalabas sila ang itong, ano, itong pangalan nito? Sige, sige, sige. Reaction na natin yan, mga kababayan. Huwag kayo mag-alala, no? Reaction na natin yan. Sige, sige, sige. Okay lang sa amin. Uh, maging milyonaryos ka, Sir BMR. Kapalit naman ang pagsiwalat ng katotohanan. Sabi ni Judge 43 Dongga PH. <laughs> Ay, salamat. Milyonaryo. Kaya lang, papano tayo may milyonaryo? Eh, hindi naman tayo katulad ng ibang vlogger na maya't maya, umuulan ng super chat eh. Tayo rito, salamat na tayo. May dalawa, tatlo na mag-super chat, no? bira sa atin mangyari yung maraming nag-super chat, no? Hindi, totoo mga kababayan. Tingnan nyo ang aking mga live. Hindi ko naman, ano, hindi ko naman sinasabi na, ano, siguro, hindi lang pa, hindi pa lang nila ako talaga, hindi pa lang sila talaga na i-entertain or kaya natataon, wala silang pera, di ba? Yun siguro yung paliwanag dyan. Oo. Ganun siguro. Siguro pag nagkataon na na-entertain ko na kayo, no? Bukod doon sa bukod doon sa naibibigay ko sa inyong katotohanan ng mga mga pag-analyze at mga logical reaction, no? Tapos na-entertain ko po kayo. Baka doon siguro at magsabay-sabay kayo na bagong sahod, bagong tanggap ng bonus, siguro baka yung time na yon uulan tayo ng super chat. Pero habang wala yon, hindi tayo titigil. Ilabas po natin kung ano po ang dapat malaman ng taong bayan. After all, malaki na po ang aking utang na loob na tinatanaw po sa inyong lahat yan. Kaya super superchat ka, kahindi hindi ka mag super chat mere fact na isa kang subscribers, isa kang nanonood sa aking video, tinatanawan po kita ng malaking utang na loob at hindi po yan kaplastikan. Mga kababayan, kasama po ng aking mga anak at pamilya ko ay nagpapakumbaba po kami at tumatang, tumatanaw po kami ng utang na loob sa inyo. Siyempre, una sa lahat sa Diyos. Pangalawa po sa inyo. Dahil naniniwala po kami na kung hindi po dahil sa inyong pagtangkilik sa akin channel, ay hindi po kami kikita sa pamamagitan po ng inyong mga panunood. Yan lang po ang aming inaasahan. Plain and simple. At ang mga super chat, yung iba, hindi na po nag, uh, nagbabanggit, no? hindi na po magpapasabi. Nagpapadala na lang sa Gcash. Yung iba naman, nagpapadala galing abroad. Mangilan-ngilan, ano? hindi na po sila nagpapabanggit. So yan, isa po yan sa atin pong ipinagpapasalamat sa puong may kapal. Dahil po dyan. Ay, uh, normal po tayong namumuhay bilang vlogger at pagpasalamat din po kayo sa Diyos dahil mayroon pong mga katulad namin na mga vlogger na hindi po Jokebox box vlogger. Alam niyo na po ang ibig sabihin ng joke di ba? Kumakanta lang, tumutugtog lang ang joke box kung may inuhulog na pera or bariya sa kanya. Tayo rito, plain and simple. Una po, siyempre, sa taas ang atin pong paniniwala. At serbisyo sa inyo po natin dadalhin. Dahil ulit-ulit kong sasabihin sa inyo, hindi po ako magsasawa na dapat po ninyong maunawaan. Pag nandito po kayo sa BMR channel, binibigyan nyo na po ako ng utang na loob. Kaya maging proud po kayo sa inyong sarili. Maraming salamat po sa Diyos. Ingatan nawa po tayo ng Panginoon. Lagi po tayong magpasalamat sa Kanya pong binibigay na grasya sa atin. Maraming maraming salamat. Lagi po una sa lahat sa Diyos at sa inyo sa mga nag-super uh, chat no ngayong araw na to nagpamember at yung mga aking mga moderator ang mga bagong subscribers ang mga nag-like at mga mag share ng ating video na to at ito pa mga kababayan yung ano pa ano pa ba yung ano pa mga kababayan syempre yung mga naka-BJ yung hindi nakakapag-comment dahil mga busy sa kanila mga trabaho mga kababayan natin mga OFW ang tunay na mga bayani at ang naglilingkod at nagsasalba sa ekonomiya ng Pilipinas na pinagpapasasaan lang ng mga tambaloslos na mga politiko. Buhay po ang ating mga kababayang bayani. Buhay na bayani, mga OFW. Saludo po kami sa inyo. Dahil sa inyo, ang Pilipinas, kahit papaano, ay nabubuhay po tayo ng maayos. Maraming salamat. Babay po. At syempre sa 2025 kung galit ka sa droga, timbantag, ano pang hinintay mo? Magbantag ka. Sama natin si Yormis Comorino, si Nator Bungo, at Tim Duterte po tayo, General Bantag. Lahat po tayo mga kababayan, kung sino po ang itataas ni Tatay Digong, no? yun po ang ating susuportahan. Maraming salamat po. Ingat po ang lahat. Bye-bye. Siyempre, Pilipinas as always.